Di ba sabi ko, pag kumakain ako sa gilid, ayoko dyan, sa gilid pa. Sige pa, sa gilid pa. Good job. The next day. Di ka pinakain natin, Mirna? Pagalitan ko nga siya. Inarti ka na naman, no? Tas mo yung ulo mo, Jordan. Behave. Lay down. Balik ka na dito. Balik ka na. Lapit ka sa akin. Lapit. Lapit ka pa. Tayo ka sa akin. Tayo. Tayo na. O, sa gilid ka na. Sa gilid. Doon, sa gilid. Doon. Balik ka doon sa loob. Dito, Jordan, o. Doon. Balik ka doon. Lay down. Behave. A few moments later. Punas ka. Dito. Dito. Dito ka, Jordan. Punas. Dito, punas ka. Sige, punas na. Punas. Sige. Punas. Sa gitna ka. Sige, punas. Good job. Sige pa. Dito. Dito, Jordan. Shh. Dito. Punas ka. Punas, sige. Punas. Doon ka sa gitna. Ayan. Sige. Punas. Olas, punas ka pa. Punas ka, higa. Punas ka pa, higa. Punas. O, di ba ang talino? Much later. Isang sitso namin ko eh. Parang tao din. Nakakatanggal din kasi. Ilan taon na siya? Magto 2 years po siya ngayong araw, sir. Yes. Birthday mo pala? Hindi kasi marami din daw aso si sir. Papansin siya. Jordan, makakalimut ka. Ano po?